Hello mga palangga, it's another day for cooking, and this time I'm gonna cook ginataang tilapia or tilapia in coconut milk. So here are the ingredients. Of course, tilapia fish, onions, ginger, garlic, tomatoes, long chilies, green, and also sliced chilies, ayan, for a bit spice, ayan, and also bok choy here, salt, ground black pepper, coconut milk, and cooking oil, olive oil. So let's proceed to the procedures. So okay mga palangga, the first step, I'm gonna saute the ingredients. So here's the oil. So first, the onions. Next, garlic. Ginger. And also tomatoes. So mga palangga, pag medyo nadurog na yung ating tomatoes, lalagyan na natin siya ng coconut milk. Ayan, here. And then, titimplahan natin siya ng salt and pepper. Then, bring to a boil. Hayaan
hayaan natin kumulo yung coconut milk. So, ayan mga palangga, pag kumulo na, ilalagay ko na yung aking tilapia. Ayan. And also, ilalagay na din natin yung ating long chilies. And sliced chilies. Then, hayaan lang natin maluto yung tilapia. So, mga palangga, after 5 minutes, babalik ta rin natin yung tilapia. And then, isisimmer ulit natin. So, next mga palangga, after 5 to 10 minutes, kung sa tingin nyo ay medyo luto na yung ating fish, then pwede na nating ilagay ang ating bok choy or pechay. Ayan. And then, isisimmer lang natin until maluto yung vegetables. So mga palangga, pag medyo sticky na yung ating sauce or yung coconut milk or nag-dry na siya ng konti, tignan natin. Ayan. Pag konting-konti na lang yung sauce mga palangga, yung coconut milk, then pwede na siya mga palangga. Luto na siya. So, isi-serve na natin. So, okay mga palangga, there you have it. May ginataang tilapia. Ayan, kaun ka mga palangga. Thank you.